Ako si Gina Romero Limon, Kinder Volunteer Teacher ng Sarsaracat Primary School mula noong year 2011 hanggang sa kasalukuyan. Naging batayan po ng pagpasok ko dito bilang Kinder Volunteer Teacher ay mula po nang mangarap ako bilang the PTA President ng taong 2007 to 10 na magkaroon na po ng kumpletong paaralan ang Sarsaracat na siyang aking barangay na sinilangan. Ako po'y pinalaki ng aking lola na si Felisa na siyang may pagmamahal sa paaralan. Kasi iniiwan ako ng nanay ko noon para magturo siya dito sa Sarsaracat. 1984, ako po'y sumama na sa mama ko sa pagpasok dito kahit malayo po ang aming nilalakad araw-araw. Kami po ay nag-uumpisang lumakad alas 6 ng umaga, nakakarating po kami dito sa paaralan mga 45 minutes pagkatapos ng paglalakad ng mahaba. Natapos ako dito sa Sarsaracat taong 1986 ng grade 4. Dahil kulang hanggang grade 4 lang ang Sarsaracat, kinakailangang lumipat ako sa Mas Asin Elementary School at kinakailangang lakarin ko ang 20 kilometro bago ako makarating sa paaralan. Tiniis ko ang hirap sa paglalakad araw-araw mula umaga, tapos uuwi ako hapon, abutan na ako ng takip silim pag makarating ako sa bahay. Dahil sa sobrang pagmamahal sa edukasyon, tiniis po namin ang hirap kasi ang sahod lang ng nanay ko ng panahon na yon ay mga 570 lang. Noong taong 1988, natapos ako sa Mas Asin Elementary School bilang valedictorian. Hindi pa lang nagtapos doon ang pagmamahal ko sa edukasyon kasi naniniwala ako na ang pag-unlad ng aking barangay na sinilangan ay mula sa mga nakapag-aral na siyang makapaglalayo na sa kahirapang dinadanas ng aming sinilangang barangay. Ako'y nag-enroll sa Damag Singal Institute, yung pribadong paaralan sa bayan, kahit kailangang lakarin ko umaga at hapon pauwi sa bahay. Doon, taon-taon yan, ako po ang hinirang bilang presidente ng mga organisasyon. Dumalo rin ako sa mga seminars na may kinamalaman sa leadership at saka yung tungkol sa panulat. Kasi bata pa ako, nag-aambisyon na ako na balang araw ako rin ay isang manunulat sa larangan ng salaysay o di kaya yung mga balita. Taong 1992, ito na yung hindi ko makakalimutang taon sa tanang buhay ko. Natapos ako ng high school kumbaga, pero hindi ko naranasang magmarcha. Kasi ako po yung biktima ng tinatawag nilang favoritism na hindi sinasadya. 2 days bago graduation, idineklarang ako ang valedictorian. Pero 30 minutes bago kami magmarcha, sinabing hindi ko deserve ang valedictorian, ako daw ang salutatorian. Mapait mang isipin, pero hindi ko naranasan yung masabing magmarcha na nag-graduate sa high school. Umuwi na lang po kami, kasama ko yung nanay ko. Naniniwala ako na failures in life will lead to destiny and success. Iyon ay hindi pumigil sa akin para mangarap pa ng mas marami. Taong 1992 summer, nag-take ako ng entrance exam sa Baguio Colleges Foundation, now Cordillera University in Baguio City. And luckily, I passed the exam and was able to take the course Bachelor of Arts in Political Science. Ito pa yung isang anggulo sa buhay ko na hindi ko makakalimutan kasi yung tatay ko that time ayaw lang maging isang political science graduate. Kasi ang gusto ng tatay ko, kukuha daw ako ng edukasyon para may papalit sa mama ko.
Hindi ko tinupad yon, kaya yung papa ko nagtampo. Umalis yung papa ko, nag-stay siya dun sa Abra. Doon siya nag-stay hanggang matapos ako ng kolehiyo. Hindi ako kinibo ng papa ko that time. Just because of the course that I got, na in-enroll ko na political science. Pero yung mama ko mabait at saka yung lola ko. And luckily, I graduated in 1996 with flying colors. In 1996 June, kahit hindi pa ako qualified sana na magturo, yung Damag Singal Institute na pinagtapusan ko, tinawag ako na magturo ng high school na hahawak ng aralin panlipunan subject. Ayaw ko man sanang magturo, kinakailangan para ma-enroll ko yung College of Law ko sa Northwestern University. Kasi yun talagang pangarap ko sa buhay, yung magiging abogado ng sarsarakat sa unang pagkakataon. Pero nung taong 1996, kinakailangang pumasok na rin yung kaisa-isa kong kapatid na lalaki sa Bachelor of Civil Engineering sa Divine Word College of Lawag. Kaya first sem ko lang na-enroll ang Bachelor of Laws ko sa Northwestern kasi wala na yung mama kong maitulong sa akin. Considering na sahod ng mama ko 1996 is only 4,000 plus, being teacher 3 since 1972. Tumigil ako ng half sem noon pero nag-enroll ako ng Public Administration Masteral. Taong 1996, sa hindi inaasahang pagkakataon, doon ko natagpuan ang lalaking tumayo na rin bilang pangalawang magulang ko sa ngalan ng Larry Asuncion Limon. At noong taong 1996 December, kami ay kinasal sa Piat, Cagayan. At doon kami nagbuo ng pamilya, pero kinakailangang bumalik ako dito sa Ilocos Sur kasi talagang nananalaytay sa aking dugo na dito sa aking lupang Sinilangan, doon rin ako manunungkulan. So, nagsilbi ako bilang guro habang nag-aaral sa Damag Singal Institute mula 1996 hanggang 2003. Taong 2010, nung mangyari ang hindi ko makakalimutan na pangyayari sa buhay ko, election ng panahon na yon, galing ako sa duty para ma-cover up ko yung resulta ng first district ng Ilocos Sur. Nung madisgrasya ako pauwi, hawak-hawak ko pa yung resulta ng eleksyon. Nakailangang sumailalim ako sa 3 operasyon sa ulo. Sa ngayon, iniiwasan kong makita yung bakas ng pangyayari na yon sa buhay ko. It was October 14, 2010 na nang una akong magmulat ng mata at saka magsalita. Akala nila hindi na ako babalik sa mundo. Ang nakakatuwa pa, nagdatingan na daw ang mommy cards mula sa mga kasamahan ko sa media. Mga bulaklak ng patay, nakarating na sa bahay namin kasi nakalat na noon sa buong Ilocos Sur. Sa radyo kasi tinatawag akong Tirador 4, yun ang code name ko na ibinigay ng DCXE na pinaglingkuran ko ng 1 taon din. Noon, nagdatingan yung mga kasamahan ko sa media, sa Dagupan, mula sa ABS-CBN Dagupan, yung mga yon. Kasi akala nila patay na daw ako noon. Pero awa ng Diyos, bumalik ako. Kasi naniniwala ako na pinabalik ako ng Diyos para magsakripisyo pa para sa kaunlaran ng aming kinatatayuang barangay.
Noong 2003, bumalik ako sa paaralan para i-enroll ko ang gusto ng tatay ko na secondary education. At noong taong 2007, nag-enroll din ako ng Bachelor in Elementary Education para mapagbigyan yung nangangarap kong tatay na balang araw ako rin ang papalit sa aking nanay sa paaralan. Maliban sa pagiging mapangarap sa larangan ng edukasyon, meron din akong mga dinaluhang mga seminars and trainings doon sa Dagupan, sa Davao. Pero hindi ito tungkol sa pagtuturo, kundi sa larangan ng panulat. Ako'y naging aktibong miyembro ng College Editors Guild of the Philippines at mga organisasyon na may kinalaman para sa laban para sa kaunlaran. Hanggang sa kasalukuyan, kahit ako'y may pamilya na imtim pa ring nananalangin na balang araw, kung hindi man ako maging talagang guro, kasi hanggang sa ngayon, sa larangan ng edukasyon, kami ay nananatiling voluntaryong magtuturo, wala pa kaming sahod na tinatanggap, 3 kami ng aking mga pinsan. I was blessed with 3 males na anak. Wala akong anak na babae. Yung panganay ko, pinanganak taong 1997, buwan ng Agosto. Yung susunod naman, taong 2000, buwan ng Disyembre. At saka yung bunso ko, taong 2004, buwan ng Hunyo. Ganun ang agwat nila. Kasi kung minsan parang ayaw ko ng dagdagan, pero sabi naman nila, go forth and multiply. That's why I need to go with it. So, yung mga anak ko, nandito sila lahat, nag-aaral sa Sarsaracat kasi sinabi ko sa kanila na out of loyalty, kailangang balikan nyo ang aking pinanggalilang paaralan kasi naging successful naman ako sa larangan ng edukasyon kahit sa Sarsaracat only lang ako nanggaling. You have to walk, sabi ko sa kanila, kailangan nyo ring danasin ang nangyari sa buhay ko na kailangan nyo hanggang sa ngayon, kahit ako'y guro na, kung minsan nadadapa pa ako, kailangan palitan ko ang uniforme ko. Sabi ko sa mga anak ko, kaya kasama ko sila araw-araw na naglalakad. Ako na siguro yung isang masasabing pinakakapal ang mukha sa lipunan kasi kahit hindi ako kilala ni Congressman Ryan personally noon, nagkaroon ako ng lakas na loob na puntahan yung ancestral house niya para magdala lang ako ng mga resolusyon para makahingi ng tirahan ng mga batang mag-aaral dito na nangangarap din na balang araw maging bahagi din sila ng kaunlaran ng Sarsaracat. Taong 2011, binigyan po kami ng 12.5 by 8.5 na building na siyang kinasisilungan ng mga 4 to 5 years old na bata na nais na ring makatuntong sa larangan ng edukasyon. Nanay ko, siya ang unang gurong nagtapos sa Sarsaracat noong taong 1965. At dito siya nag-start. Dito na siya mula nung pumasa siya ng
tinatawag pang karir noon, hindi palet noon. Kinakailangang lakarin niya rin mula sa bahay namin sa gitna ng bukid. Araw-araw yan hanggang sa ngayon. Taong 1980s naman, nung pumasok yung ate ko dito bilang kasama ni mama na hahawak sa multi-grade. Sa taon din yon na ginamit nila yung dalawang classroom na pinagkukumbine nila ang grade 1 at grade 2. Yung isa, grade 3 and grade 4. Gaya nga ng sinabi ko, nangarap ang nanay ko na sana madagdagan pa siya ng iba pang guro at iba pang mga classrooms bago siya magretiro kasi sa taong ito, 63 na yung nanay ko, magsi-64 na, malapit na siyang mag-retire. Yung mga bata dito, karamihan naglalakad ng ilang kilometro para lang makarating. Minsan, may mga nadadapa, dumating dito sa paaralan, kinakailangang palitan yung mga damit kasi basa na sa ulan. Matapang ang loob nila kasi kami ang nagsisilbing modelo nila na kaya naming maglakad noon, sila pa daw kaya nandito na si Spider-Man at saka si Batman na mga heroes daw nila. Kami naman bilang guro, kung minsan napuputikan yung mga uniforms namin, kinakailangang basahin, punasan o di kaya palitan kasi kailangan talaga hanggang tuhod yung nilalakad namin na putikan at saka pilapil na siyang aming dinadaanan araw-araw yan. Kung hindi maputik, maaraw. Talagang pangarap ko yung magiging unang abogado ng Sarsaracat nung ako'y kabataan pa lamang. Pero dahil sa pag-usad ng panahon, aking nakita na sa Sarsaracat, kailangan talaga nilang makamit yung edukasyon na siyang lulunsad ng tinatawag na kaunlaran ng aming barangay na Sinilangan. Akin pong itinabi ang pangarap ko na maging isang abogado kasi malalayuan ko yung aking lugar, malamang aalis po ako sa bayan ng Magsinggal kung itutuloy ko ang aking pangarap na yon. So, kinakailangan kong kumuha ng edukasyon gaya ng sinabi ko at sa larangan ng edukasyon nga doon ko na napag-aralan kung paano mahalin ang magiging isang guro. Kasi araw-araw sa pakikisalamuha sa mga bata, doon ko natutunan na ang bata bilang isang simbolo ng pamamayagpag, ng pag-unlad ng isang pamayanan, ay doon ko na natutunan na mahalin yung mga bata na bumabati sa akin araw-araw ng magandang umaga po, good morning ma'am. Doon ko na natutunan na dito pala ako nakalaan. Kaya pala ako pinabalik ng nanay ko sa paaralan para mahalin ang mga bata na gusto palang may matutunan para sa kaunlaran. Gusto ko na nga araw-araw kapiling ko yung mga bata para maipabahagi sa kanila ang mga natutunan ko sa aking pag-aral noon pa. May mga pangarap pa ako para sa sarili ko. Personally, gusto ko na balang araw, ako'y bahagi ng kaunlaran ng barangay na Sinilangan namin. Na balang araw, bahagi ako ng paaralan at mga batang maging successful. Ako yung, kumbaga, isa sa mga nag-mold sa kanila para maging successful. Yun na lang ang pangarap ko sa buhay ngayon. Maging instrumento para sa kaunlaran. Ako si Gina Romero Limon, 35 taong gulang.
Ako po ay pinanganak dito sa Sarsaracat, Magsingal, Ilocos Sur. Kasalukuyang naglilingkod bilang volunteer teacher sa Sarsaracat Primary School. Ito ang buhay ko.